matalakad tamo po, main tamong metong kapasalamat king apong Ginoo. Kagalang-galang ake kami pa. Linalang king sabla Dios ko king kayabakan ay ti pasibayo. Mitipon kami hanggang anak mong siyakupan king banal mong turo. Igparing malawo tampong malapit nung no ka rin makanyan mo keng tinipon bang main kami pong metong akapurian keko. Kapasalamatan karing ke kaming kusang ngayon daring ke king pagkalob king ke kang banalayarapan. Muna po Ginoo dadwang milaring pasalamat mi. Kareti pong binye mong biye ke kami ang pong pagkabiye nung no ka rin manatili po. Ke kaming biye mga iti ketang pe pabanwang pasibayong webe. At karing bukas mi pang panahon, Diyos ko, tulutan mo sanang ipagkalob mo pa yung sikanan. Gana pa kabyasnan, ban malyaring din kayang tuntunan deta pong minamaya pa, amatuli dadalan. At buklat mong ganap ding balang puso mi, kimit mong kabyasnan king kekang katoliran. Diyos ko, inipuing kay kaming yatong panok na nga nanuwaman po. Ing mi alawang agle malyari dapot kay kaming hanak mo. Tatakot king banal mong lagyo. Sana Diyos ko ay makanyan mo na yung ituro kaya kaming kaparalanan. Bang kawatan miya yung sarili mi ketang karampatan. King sablang dapat na ningyato Diyos ko. Ing sa makanyanong mga matering balang dapat mi ketang katuliran. Igpambanaloy ni po yung kayabakan ng nokarin. Makanyan kami pong mitipon-tipon. Ban malyaring mandob kami pong metong ayayin keko. Diyos ko ring ayin mi ngareting kusa sana. Ing makanyan mo lang tanggapan king kekang harapan. Igpamanibat ka rin mangayin tanganggana ka rin kayanakan. Sablang kaya kaming pengari. Diyos ko king oras sa iti, ing makanyan mo kayang gabayan ang pong patnubayan. Igpaninuman po ing ating bitbita problema kapanandaman ka rin balang pisikal ming laman. King oras sa iti, dudulog mila po keka. Naadwan mi igong me po ing kekang gamatawanan. Bangyapisan mo kami at tanggap kesang ganapasikanan ka rin balang metong. At kanita ka rin bukas mi ang pong panahon, ting daratang ming kapaskuan, maging masyaya yung balang metong kaya kami. Igpambanalan timorin, ipanalangin kula retang kaya kaming pengaring at syuka rin balang kubong toknangan. Igparing sablang ating kainan ng pong kapanandaman. Adon ko pong ibiyeme po pong metong ay ginaldo ka rin balang pamilyami. Ban kanita Ginoo ka rin kaya kayang kapaskuan na daratang ay iti, ka rin balang pamilya yung mi kaya niyang tula ang pong saya. Kapamilatanan ng lugod mo ang pong patnube. Ginon Diyos king kayabakan na itiore ni puring king makuya dadalangin king banal mong harapan sana matanggap lang ang timong metong mabanglong sampaga king kekang pagkarinan at ketang lihim kaya kamingan pong hanak mo tanggapan minemaning kekang pamipala. Salamat po manatiling lugod mo mungan kaya kami ating kapayapan tanggapan miya manibat ng ini hanggang wakas. Yanasa.
December 15, tayo ay nagtipon-tipon upang ating pong gawin ang isang masusing paghahandog sa ating Panginoon. Bilang pasasalamat at paghahandog sa Diyos na ating inihahayin sa araw nito, upang tayo ay makitang may katapatan sa harapan ng ating Panginoon. Kapatid, ang ating paksa na paganda po tungkol po sa pagsilang ng ating Panginoon. Na alam po natin na tayo ay nag-aaral sa salita ng Diyos sa kanyang mga kautusan. Bakit ang December 25 ay pinagdiriwang ng maraming tao dito sa mundo na inaakala po nila at iniisip na ito ang talagang petsang kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Malimit po kung tayo po ay nagsusuri sa kanyang kasaysayan, maging sa Biblia. Sa aking pagbabasa, may nababasa akong Paskwa, pero ang kanyang kapanganakan ay hindi ko nasumpungan sa Biblia. Ang kanyang kapanganakan na December 25. Sa aking pagtuklas sa pagsuri, napatunayan ko ang December 25, ito ay maling petsa na kapanganakan ng ating Panginoon. Ito ay nakalaan sa kapanganakan ng isang kanilang Diyosa sa ang mga Pagano, mga Romano. Ang kanilang Diyosa noon ay si Saturnalia, na kanilang Diyosa panahon na yun. Ang December 25, kapanganakan po ni Saturnalia. Hindi po kapanganakan ni Jesucristo. Bakit po? Pinagdiriwang ng maraming Pilipino ang petsang ito. Dahil nga ang kanilang pagkaalam na ito na nga ay pagbibigay galang sa marami at ito ay dapat nating ipagdiwang. Sa Biblia po, kung ating pagbabatayan, ang sa Lucas 2:1 hanggang 20, umpisaan na lang natin, wag na yung 1, sa Lucas 2:7 hanggang 9, kung paano ang kanyang pagkapanganak doon. Para mabilis po. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin, at inihiga sa isang pasapsaban, sapagkat wala nang lugar para sa kanila na sa tuluyan. 7:8. At may mga pastor ng tupa sa lupain, ingyaon, na nangasap parang, na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. Kung December 25 po, yung petsang December 25, malamig po yun, nagyayelo yun. Nasa labas ang mga tupa na kanilang pinapastol. Pinagpupuyatan sa gabi. Kung December 25, nagyayelo ang parang, bakit nasa labas ang mga tupa na nagpapastol sa mga nagpapastol sa mga tupa? Dapat wala silang makain dun eh. Malamig na malamig, nagyayelo yung mga damo eh. Nakabalot ng yelo. December 25, hindi po tama yung kapanganakan eh. Sa Biblia, wala ka rin mababasang petsa kung ano ang kanyang kapanganakan. Basta ang nakasulat lang, ipinanganak ang isang lalaki na binalot ng lampin doon pa sa pasapsaban, kainan ng mga tupa. Sa mga damo, doon sa iniga eh. Ang nanay niya si Maria eh. Kasi wala din silang tuluyan, hindi na sa magkakasya sa kanilang tuluyan eh. Kaya doon na lang po inilagay. Meaning, ang gustong ipakilala,
Kaya doon sa iniga, doon sa nanganak ang kanyang nanay, pinanganak siya, sa pasabsaban, ipinapakita ang kanyang kapakumbabaan ng ating Panginoong Yesus. Alam niyo po, ang pagitan po ng kanyang kapanganakan, bagamat ito'y nakasulat sa Biblia, sa aking komputasyon sa Biblia, yung mga petsa, ang ginamit po kalendaryong Grego na kanilang pinagbabatayan. Sa ating petsa, nakita yung computation, nasa between po ng September-October ang kanyang kapanganakan. September-October, napakalayo po ng December, di ba? Sa September-October, hindi po nagyayelo yung buwan na yun. Yung December nagyayelo kaya hindi po yun Di ba? Hindi importante sa atin kung anong petsa o anong buwan ang kanyang kapanganakan. Ang importante, tayo po ay sumusunod sa kanyang mga utos. Tayo po sumusunod sa kanyang mga utos, sumusunod po tayo ng tama. Hindi sa hindi tama. Ayun po pakinggan niyo po ang isang talata sa unang Korinto 5:7. Ito po yun Alisin ninyo ang lumang lebadura. Yun po ang tama Alisin ninyo ang lumang lebadura upang kayo'y maging bagong limpak na tulad sa kayo'y walang lebadura. Sapagkat ang kordero ng ating Paskwa ay naihain na sa makatuwid bagay si Kristo. Di ba? Ang Paskwa ay naihain na. Matagal na naihain na yan Alisin ninyo ang lumang lebadura. Ano ba yung lebadura sinasabi niya? Upang kayo'y maging bagong limpak na tulad na kayo walang lebadura. Alam niyo po kung ano yung lebadura? Na sinasabi ni Apostol Pablo? Tingnan po natin. Sa Mateo 16:6. Ito po yung nakasulat Sa Mateo 16:6. Pinag-iingat po tayo ng Panginoon sa lebadura At sinabi sa kanila ni Jesus, kayo'y mag-ingat at magsipang ilag sa lebadura ng mga Pariseo at mga Saduseo. Meron palang sinusunod ang mga Pariseo at Saduseo, mga aral na hindi galing sa ating Panginoon. Yung lebadura na sinasabi, yun po ang maling doktrina, ang maling aral na sinusunod ng mga Pariseos at Saduseo. Nang ngayon, ang marami, yun po ang kanilang sinusunod. Instead na isundan ang aral ng ating Panginoon, iba ang kanilang sinusunod. Ang aral po ng tao. Nangangahulugan, ito po ay manang turo na tinanggap ng maraming tao dahil sa kanilang pagkawalang alam sa katotohanan. Pakinggan po ninyo sa 7:13 ng Marcos, basa. Na niwawalang kabuluhan ang salita ng Diyos ng inyong salit-saling sabi na inyong itinuro at nagsisigawa kayo ng iba pang maraming bagay na kawangis nito. Di ba? Kawangis niya katulad niya Ang alam ng tao mabuti, gawin natin. Pag naisip ng tao mabuti, gawin natin, sundan natin. Di ba? Kaya tingnan niyo po, ang mga salit-saling sabi, nung panahon ni Apostol Pablo, masugid niyang sinusunod niya sa kanyang mga magulang. Lahat ng tradisyon, salit-saling sabi, sinunod po ni Apostol Pablo yan. Nang siya'y magkaroon ng pagkakilala, pagtanggap sa Diyos, lahat ng kanyang sinusunod na dati, inalis pong lahat sa kanyang sarili. Ang sinunod po, ang aral ng ating Panginoon. Tama po yun? Tingnan natin sa Galatia 1:13. Sa pamumuhay ni Apostol Pablo. Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Udyo,
kung paanong aking inuusik na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos. 14. At ako'y nangunguna sa relihiyon ng mga Udyo nang higit kaysa marami sa aking mga kasinggulang, sa aking mga kababayan. Palibasa'y totoong masikap ako sa mga salit-saling sabi ng aking mga magulang. O, di ba? Masukit siya na pagsunod sa mga salit-saling sabi si Apostol Pablo. Pero lahat ng bagay na yan, nang magkaroon sa pagkakilala, inalis niya. Paano niya inalis? Lipat tayo sa Efeso 4:24. Ay, 22. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan. Yung nakaraan na pamumuhay, iniwan ni Apostol Pablo ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. 23. At kayo'y magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip. Nasa espiritu na. Nung tinanggap na niya ang espiritu, nagbago si Apostol Pablo, ang dating ginagawa, iniwan niya yon. Kahit alam niya noong una, mabuti. Pero iniwan niya. Nang magkaroon siya ng pagkakilala sa Diyos. 24. At kayo'y magagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Nandyan na po tayo dapat. Sa kabanalan at katotohanan. Diba? Yan po ang sabi ng Biblia. Kaya, kahit na may ginagawa tayo, meron tayong napagsimulan na ating ginagawan dati, pwede naman nating palitan yan pag nakita natin na mali ang ginagawa natin . Pwede namang itama yun . Wag lang yung totoong nasa iyo, papalitan mo ng mali. Yan po ang mali na hindi dapat . Pero pag alam mong mali, pwede mo naman palitan ng tama yan . Yan ang sabi ng Diyos na nakasulat sa Biblia . Kaya sabi niya, magbagong pagkatao kayo. Babaguhin natin ang ating sarili . At saka hindi lang minsan na iniintay natin ang December 25 upang ipagdiwang ang kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Dapat hindi ganon ang Pasko . Ang Pasko, gawin natin araw-araw na, wag ng December 25. Matagal yung December 25 . Araw-araw na po natin gawin ang Pasko. Ang paghahandog sa Diyos, pag tayo ay sumusunod sa Pasko, ay ganito . Kailangan pag humaharap tayo sa Diyos sa 9:14 ng Hebreos. Basa. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo? Nasa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan, ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos. Ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. Di ba? Ganyan po kahalaga ang dugo ng ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan, na inihandog ang kanyang sarili na walang dungis at maglilinis ng inyong budhi. Siya pala ang maglilinis sa atin sa ating mga kasalanan ang mga patay na gawa, upang tayo makapaglingkod na buhay na may katapatan sa Diyos. Patayin natin ang mga hindi dapat sa ating sarili. Yun po ang kanyang sinasabi. Ngayon, ang tao pag lumalapit tayo dito, nandyan po tayo nakahanda upang tayo maghandog sa Diyos. Ano ang ating ihandog sa Diyos ngayon? 12:1 ng Roma. Ganito po ang sagot ni Apostol Pablo sa kanyang sulat. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan ng isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Ito pala ang dapat natin gawin. Na iharap natin ang ating katawan bilang isang haing banal, buhay,
na walang dungis kagaya ni Kristo. Ngayon, ang ginagawa po natin ngayon, nandyan po ang bakso. Maglalagay tayo ng pera. Siguro din natin ang perang yan ay malinis, hindi galing sa masama. Sa kahon na ito. Sapagkat ang ginto at pilak, hindi naman galing sa tao yan eh. Galing din sa Diyos yan eh. Na napupunta lang sa tao eh. Pakinggan niyo po, sa Hagay 2:8. Ito po sabi ni Abakok. Ay si Hagay. Sa Hagay 2:8. Ayan. Ang pilak ay akin at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang sabi niya, ang pilak ay akin at ang ginto ay akin. Pera po yan sa rapian eh. Hindi ba? Inihanda ng Diyos yan para sa taong nangangailangan. Ngayon, hinahanap na lang natin ang pera. Nandyan na yan, nakaredy na yan. Bakit nagkakaroon tayo ng pera? Kailangan yung pera niyan, pangalagaan, hindi galing sa masama, galing sa mabuti. Lalo na pag ating inihandog sa Diyos yan. Diba? Yan po ang sabi. Ngayon, anong gagawin ng tao ngayon? Sa unang Timoteo 6:18. 18. Na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi. Yun po ang dapat. Sino pong naturo yan? Ang Diyos, hindi po ang tao. Kaya atin pong sinusunod eh. Kaya malagay po tayo sa tama. Mamarapatin po ng ating Panginoon, gawin po natin ang dapat. Hindi lang December 25 na hinihintay natin ang Kapaskuhan, kundi araw-araw nating gawin. At gawin natin ang utos ng Diyos na siyang nararapat. Panghuli pong talata na aking babasahin. Filipos 4:8. Katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang nakasulat sa Filipos 4:8, ito po ang dapat isipin na ilaan sa ating pag-iisip at puso. Kapatid, tandaan po natin yan. Para po tayo ay makalakad ng nararapat sa ating Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Retitano po, ring kaya nakan. Mamunala po rin kaya luwal, ne? Ring kaya nakan mag-assist na da.
Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana at sa Noche Buena'y magkakasama. Ang puso ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit
ng Diyos. Sa aking pagparito, ang karunungan at ang pag-ibig ng Diyos ang siyang ibinibigay ko sa bawat isa sa inyo. Ang pasasalamat sa Diyos sa kanyang pagpapahintulot muli, kayo ay nagsitipon upang muli kayo'y magkasama sa pagtanggap ng mga biyaya na nagmula sa Ama. At upang muli kayo ay magsidinig ng mga aral at magkaroon pa ng pagsisiyasat sa bawat salita na dadaan sa bawat isa sa inyo. Kung gayon, mayroong tradisyon ng tao na sa taon-taon kanyang ginagawa na ang bawat isa sa inyo ay nakasanayan nyo nang iselebra. Ito ay ang Pasko na inyong tinatawag sa inyong bawat buhay, na kung saan ito ay inyong pinagdidiwang sa mayroong araw. Kung gayon, ang Pasko ay nagmula sa salitang Paskwa, na nangangakumbaba isinilang si Kristo, upang ang Paskwa o kapayapaan ay maihain sa bawat isa sa inyo. Nang sa gayon sa inyong paghandog ay maging katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos Ama. Sapagkat ang kapayapaan ay naihayag mula sa Kanya, at ang mga kabalastugan sa buhay ng tao ay natatanggal ng mula sa Kanya. At ang kaligtasan ay nasa Kanya sapagkat hanggang ngayon ay ibinibigay niya ang kaligtasan o ang mga aral na siyang kapag ginawa ng tao ay ikaliligtas nila. Sapagkat inyong tandaan na nasa Diyos ang salita at nasa tao ang gawa, na ang taong gumagawa ay makakatanggap katulad na lamang ng taong nagtatanim na siyang aani. Kung naisin ng tao ay siya ay mag-aning marami, ay dapat siyang magtanim ng marami. At huwag titignan ng pagod, kundi ang pagpupursigi ang umaapaw sa kanyang sarili. At sapagkat si Kristo ang kaligtasan, at ang kaligtasan ay binibigay niya sa bawat isa sa inyo. At ang mga aral na hanggang ngayon ay pinapadala niya sa bawat isa, upang ang mga bagay ay dapat ninyong malaman, at ang mga pagkakamali ay hindi nyo na maulit, at upang inyong mabihisan ang inyong sarili sa ngalan ng kabanalan at sa ngalan ng karunungan. At upang inyong pangatawan ang isang Kristiyano na tunay na sumusunod kay Kristo, mula sa kanyang pag-aaral, sa kanyang yapak at sa pagsunod sa mga utos nito. At sana'y bilang isang Kristiyano ay magmula sa inyo ang tunay na siblo ng isang tunay na sumusunod kay Kristo. Mula pa lamang sa disiplina sa inyong sarili at pag-ibig ninyo sa inyong kapwa na walang pamimili. Ang bawat isa sa inyo ay binigyan ng tungkulin ng Diyos upang gampanan ninyo at upang maging magaan ang paggawa ng bawat isa sa inyo. Sapagkat tunay na mapapalad ang bawat isa sa inyo at naisilang kayo sa pananampalatayang ito, na sa maagang panahon kayo ay nakakatanggap ng mga aral na nagsisilbing gabay ninyo sa inyong bawat paggawa. At upang ito'y inyong gawin, upang inyong sundin, hindi lamang bagkus kayo ay umuupo sa inyong mga silya upang lamang makinig. Sapagkat kayo dapat ay hindi lamang tagapakinig, kundi tagagawa at tagasunod. Sapagkat sa tagal ng panahon, hindi na mangmang ang tao sa mga aral, siya lamang ay nagkukulang sa mga gawa. Kaya nga't ulit-ulit ipinapaalala sa bawat isa sa inyo ang mga aral at ang mga katuruan upang malaman ninyo. Sapagkat lubos na makalimutin ng tao sa mga aral na ito. Pag-ilagay nga sa screen, kapatid.
Ito po yung nakasulat sa Roma 12:1. Ito po yung sagot sa tanong ng Banal na Espiritu. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsampa. Sa po. Ngayon, sa tagal ng panahon, o mga Kristiyano, naway sana habang tumatagal kayo sa pananampalatayang ito, ay mas lalong nagpupursigi ang tao sa paggawa at sa paghandog, sapagkat inyong tandaan na ayon sa inyong gawa ang inyong pagkaligtas at nasusukat ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng inyong paggawa. At inyo ring tandaan na sa tagal na ng panahon, naway sana hindi bagkus dahil nakakatanggap ang tao kaya siya sumisipag, kundi bagkus bilang isang marunong ay mas naghahangad pa siya ng maraming karunungan upang mas lalo pa siyang matuto at upang mas lalo niyang malaman ang mga aral at katuruan at ang mga bagay na dapat niyang malaman upang sa kanyang paghandog ay hindi siya mabigo at matanggap ang handog na ito sa banal na harapan ni Kristo. Kung gayon, iyan na lamang ang mga aral na aking idinadala. Naway sana ang disiplina sa inyong sarili ay inyong pairalin. Kayo'y magkaisa sapagkat iisa lamang kayo sa paningin ng Ama. At inyong tandaan na walang mas nakakahigit sa Kanya. At sana habang tumatagal ay gumagawa ang tao upang sa kanyang pagtanim makita na matamis ang bunga nito. Ang banal na bendisyon ng siyang iniiwan ko sa bawat isa sa inyo. Gayon din naman ang karunungan ang siyang iniiwan ko. Kapayapaan sa buhay ng tao ang siyang ibinibigay ko. Sa patnubay ng Espiritu Santo, isa sa mga ebanghilistang pinabanal ni Kristo. Adios sa San Marcos, paalam sa inyo. Ayam punya sang ganap. Ing kababan, karing kaya kayong pilubluban, kaisipan, at mabilog yung pangataw. Kanitapin, ikayu ding lalarawan, king tunay ng kabaldugan ng Paskwa. Ing tunay ng kabaldugan ng pangasapwak na ning mayestro king sabsaban. Kanita, karing bukas da ding bukas yun, munya kayong kapayapan. Ing kalam at kabyasnan, mumunang pabandi ko kaya kayo kaya ko nangan. King pinanditayti, ganap at ula ing mamali king puso na ning tao. Uli na ning paksa asidiyayo king pinanditayti, binayang mayulaga king kaya kayong biye. Nung suryan yu ing kaya kayong kabilyan,
Nano piningulagana at kabaldugan, ning pamaghandog ayan ti kaniti. Ken mo waring pilak mayayakit, bang magkalubyaing tao, king metong a iglesia. Pasibayo king pinandit, at yukumanaya. Ken mo waring pilak o piyakitan, karin kayo makapagkalob, makapaghandog. Para po ka na ako gagalang-galang na banal, muna po, din kaya kaming dapat, kadwa na po nito, yung kababan, dapat siya pong manatili kaya kami. Uli pong tutuwi kami king kagulutan na nitang may payang Diyos. Takal pong salamat. Salamat. Garal. Bang may git mabiya sa yaing tawong magaral. Kingki kayong kabilian nginin. Kingki kayong pamagaran. Emubukod king mayayakit. Karin kayo makadapat makagawa. King moral, espiritual, at material. King pila ng ukdo alang patugot gagawan na ning taon. Na magkalubya ketang sobra-sobra. Mas may gityang kanwa na ning taong migkalob. Agyang metong yang barya. Nung meging buuya. Tapat yang imbinyena. Makanyan kayo naman ngini. Ala kong kiliwan king metong ayortilano at tatanam king ranglayan. Potang dakalya ing pinunlamo at tenam, dakalya ing kekang pupulan. Dapat, nung tatanam ka, pakalinis me ing kekang dayat. Ingke kang ranglayan. Kanitapin, sigurado ya ing pupol ning metong atatanam. Halayang kiliwan yan king kayong biye. Lilinisan niyeng alang patugot ing kayong sarili. Pakikuanan niyong pakikuanan, asisinop yu ingki kayong kapagalan. Wa ulit-ulit ingamano ko ngayon. Alang patugot, muntaken yampon ka rin. Bang magdulap king pamagaral at kabyasnan. Bayang mabiyasang binaing tawong magaral. Dapat, may kadapat yakaya ing tawong magaral. May kakilala yakaya karing sablang belwan, akayang daramdaman. Luluwalas ing kabyas na ng tao. Karing mapilan kaya kayo, lalaban la ring karelang kaisipan. Nung makanano, kalalam, katutu ing gagawan nyo ngayan. O nanong kabaldugana, balen ko. Ing biye, agugugulan yung alang patugot, kingaldo ampon bengi. Kakilalayo,
babiyeye ing aldoyong Domingo. Muntakeni ampon ka rin, gagawan nyo rin kaya kayong tungkulan. Dapat, kingki kang pamaglakad, kapiraso yang bato, ing ikatakid ning taong magaral. Nano pata, potang may biyasa na kayo, ing sablang bagi maging mayap ngan. Ing sablang bagi titimbangan nyo ngan. Ing sablang bagi alala sa yung manyaman. Huling may biyasa na kayo. Ding sablang pigkalob na ning taong manibat king maintang kaya nakan ang ganak kayong makatuwa. Kanuanan. Kanuanan king kaya kayong bim, yang susuglong king kaya kayong sikanan. Musa, maging buuya, king puso, kay sipa na ning tao. Kaya tang labis-labis, king kayang penakitan. Kaya tang magparang ngalan niya ing tao, bayang mayakit maraguling kayang binye. Ulit-ulitan ko, manibatan niya king puso, kay sipanan ning tao. Bang miyabye ing kayablasan, king aldoyong daratang. Ing kaingatan, sablang disan, tanuanan. Nungemurin presiso. Kanuanan kayo, ikong sablang makasadya. Eko numano balang. Lawan nyo, ingki kayong kabilyan, alang patugot, ulit-ulit. Ulit-ulit la, kingki kayong balugbog. Ding sablang kabyasnan. Nino na kaya kayo wari, ingi sinawang di napat mayap. Nino nawari kaya kayo, di napat kong mayap, eko meninayang ablas. Ni eko migreklamo agyang misan muman king kekong sarili. Agyang kenong kaya kayong kaisipan. Ing sablang bagi, maging mayap ya nga naning pamagaral. Pamayapan nyo ing sablang bagi ake kayong daramdaman, ake kayong akakit. Makalunos laring tao, ake kabaning panahon, pamebiyasa. Bakit? Ken mong kalupa ng magaral, di kakasala yan. Mas maigit kang may kasala. Karing kapatad mo king luwal. Nung karen mong kapatad mo king kilubnaning pamagaral ay iti, may kakasala ka. Gagawa kang kasalanan. No ka rin niya ing belwan at kabyasnan ay abalo na ning tao. Adaramdaman na ning tao, timbalang ukdo na ning sabat. Niyang makalunos siya ing tao ay pamibiyasa king kikabaning panahon. O yan ing kayong lema. Lugod, kabyasnan. Ingalang dapat amayap, alayang kaligtasan. Dit lamong amano, nung lalawan nyo. Dapat, ela pa misisino. Eno pa agyong gawan ganap ning tawong magaran. Wuling nung megawanong ganap din, mayari ning kaya kayong obra. Ala na ko, Kitty.
Anya samantalanan nyo kabang ating panahon, at suya pang sikanan karing kayong pamikakatawan, masikan la pa rin kayong tud bang lumakad at talakad, gawan yung karampatan. Deng makuyad kong paganaka, bang maging tinapi ning kayong kaladwa. Pakikuanan yung pakikuanan, ing tumibe kayo king pamagobra. Inga kilala yung bina, ing tunay ng kabaldugan ning tungkulan. Eko patanggap din ka kong amano. Nune pakikuanan yung asuri. Ayak wayo sana itang tunay ng lasa at sustansya. Bange maging bawog ingki kayong kapagalan. Maya payoras kekongan. Makisadya kong danong king basito, king pinanditay salamat. Aduan niyo sana, balento. Inga kabiyusan niyo, imbanwangay ni, alang matagtag pasibayo. Maya kitsayang lungkot, perlas karing kaya kayong mata. Kitang biglang oras at pinandit, malagas kong pasibayo. Kaya kumituldo, nung nanong kakarinan, nung nanong aldo at nanong oras. Yan biglang datang. Anya magpakatibe kayo. Sablang lisan. Maestro, wari ni ring pisaw-saw da ding kakong sasakupan. Panawanan mo lang, king karelang bukas. Ing karelang biye, may git pang misublungan. Ing sabla-sablang kapanamdaman, ay atyo karelang ini, bilukas ngan. Kapamilata na ning waswas na ning kanakong danom, asidya king pinanditati. Maging ding pilak, apisaw-saw da, munyelang panyulong, king karelang biye, king karelang bukas. Tanggapan daing kapayapan, king aldo ampon bengi, patnubayan mula. Ingka kong bendasyon, manibat ng ini, ang kakaring bukas da, ding bukas yung, kayan tabi yung. Manibat king mula, ya ko ing mitanam, ya ko ing migising, wa manaliwa ing gamit ay ni, ing kakong gagamitan, manibat king napon, kayan tabi yung. Sumangit naman ning taramna ning kakong batas, ing siyas na ning kakong amano. Yang may matukod king kaya kayong pangagising, pangamulat, king kasalpantayanan na iti. Kakong talabante, ing tagan king danumay ni, itugtog mo, king daungan, at atalnanan ning kikang kasuyo. May git, king tulid ng puso, at king kanyang bitis. Magkang dumalo, ing kapanamdaman king biglang panahon. Salamat. Maya payoras kekongan. Maligayang Paskwa, ayang punyo sa
ing ganap akababan, ing ganap akabyasnan, ing ganap akapibabatan. Ing kakong bendasyon at pamipala, ilalambong kaya kayo kaya ko nangan. Ya ko ing sinuyo, di nalo libuta diyo. Apostol Santiago, kapayapan kaya kayo. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Sa araw na ito ay ating pong ginawa ang hain o pagandog, no po, ang pamaskong andog, no po. Kusan po tayong lahat na sakop ng Provincial Committee 5 ay nagkatipon-tipon po ngayon upang ito po ay ating gagawin, no po. At gayon din po, marami pong salamat sa ating lahat na dumalo ngayon at dahil po tayo ay nakapagbigay ng ayon sa ating, ang sinasabi nga, yung pinakamasarap sa ating puso, no po, ang ating ibinigay ngayon, no po. Kasi ang Panginoon ay hindi niya po iniingi sa atin ang hindi natin kaya, no po. Yung masarap sa ating puso't kaisipan lang ang inihingi ng Diyos sa atin, no po. Kaya sa araw na ito, sana po ay pagpalain po tayo ng Diyos sa lahat ng mga bagay na ating gagawin sa ating pamumuhay, no po. Lalong-lalo na po ang tungkulin natin, lalong-lalo na po ay yung bawat tungkulin ng bawat sa atin sa ating pananampalataya, no po. Kaya po, marahil ang Panginoon ay kanyang binasbasan ang lahat ng binigay natin ngayong araw na ito. At nadidig po natin mga kapatid, kanina po ang mga, lalong-lalo na po ang ating speaker, kung saan po ay binigyan diwa ang ating tema, no po. At napakaganda yung ating tema, kung saan po ay binigyan ng diwa, no po. Gayon din po ang na po sa ating kapanaunan, lalong-lalo na yung mga kabataan natin ngayon na palagi pong ipinapahalala sa atin ng mga batlaya kung ano po ang dapat nating gawin. Kung minsan, dahil po ang ating panahon ngayon, sabi nga ng batlaya, iba na po, no po. Hindi na katulad noon na yung kinakatakutan mo lang mga aswang, no po. Pag noon pag sinabi nilang may aswang sa dadaanan mo, hindi na alis mga kabataan. Pero ngayon po, hindi na aswang ang kinakatakutan ng mga tao ngayon. Totoong tao na ang kinakatakutan ng mga tao, no po. Dahil iba na po ang mga ginagawa ng mga tao ngayon, lalong-lalo na sa ating kapaligiran, nakikita po natin ang ating panahon ngayon, no po. Kaya lahat mga habilin ng batlaya na kung saan po ay tinatanong niya sa atin kung ano po ang pinaka-importante, no po, na ibigay nating ayin, no po. Na dapat hindi lang daw sa material na bagay tayo nagbibigay ng hain, kundi pati moral at spiritual, no po. Dahil po yun ang pinaka-sustansya ng ating pananampalataya. Ang makapagbigay po tayo ng material na alam po natin ay ito po ang pag sinabi nating material, yung mga bagay na tulad na po ng mga pag-ahari natin mo, pera, no po, at mga iba-iba pong nakikita natin sa material na bagay. Pero ang moral, katulad po, sabi ng Banal na Espiritu, Apostol Santiago, na
kahit man lang ng konti sa moral ay makakagawa tayo, no po. Ano ba yung moral na dapat nating gawin, no po? Ito po ay mga payong pag nakikita natin ang bawat kapatid nating na naliligaw ng landas, dapat po ay bigyan natin ng mga payo, no po. Kung ang isang kabataan nakikita nating naliligaw ng landas o lumiliko sa ating pananampalataya na gumagawa ng hindi kahaya-haya sa Panginoon, ay bigyan po natin ng payo na yan po ang moral. Ang spiritual naman, yung alam po natin, mga kapatid, na kaya nandito tayo dahil yung spiritual na nalalagay sa ating pagkatao, na po, yun po ang pinakamahalaga, ang espiritu na nasa atin. Kung saan po, ang bawat minimiti ng mga mananampalataya ay ang espiritong nananahan sa atin ay makarating kung saan po ang pangako ng Diyos, no po. Ang kung saan po ang binigay niyang pangako sa bawat mananampalataya. Ito po ang ninanais ng ating tayong mga mananampalataya, no po. At gusto ko rin pong magbigay ng ulat, no po, sa lahat mga bagay na dapat natin pong dapat gawin at mga obligasyon po natin, no po. Sa Sabado po, December 21, magkakaroon po tayo magpapasalamat ang ating Rion, no po. Anibersaryo ng ating regional center, kung saan po ay inahanyayahan ko kayo, lalong-lalo na po ang bawat local sentro, no, na kailangan po mayroon tayong representative na pupunta po doon para sama po sa ating pasasalamat doon sa regional center, no po. Magmula po sa alas 8 ng umaga hanggang pong hapon, no po. Kaya yung mga mamuntukan, akin pong ipinapahalala sa inyo na mayroon po tayong obligasyon na pumunta doon, no po. Kung hindi man tayo 100%, kahit ilang porsyento lang, at least mayroon po tayong representative na dumadalo sa ating regional anniversary. At gusto ko rin pong manawagan, no po. Dahil po ito po ay medyo problema natin tungkol po sa mga raffle, no po. Ang ating regional center ay nagpa-raffle at gaganapin po ang raffle draw sa December 21. Ang binigay pong raffle ticket sa atin ay 240 booklets, no po. Sa 240 booklets na yon, bigyan po natin ng 25 booklets sandalan. Sibul Tagumpay Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Biel.
Sibol Tagumpay Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Biel.